So, may gustong magpagawa ng laptop sa akin, no? Ito laptop niya. Tapos ito, gagawin daw SSD storage. So ito, dito sa Taiwan, pinupulot lang to eh. Tinatapon na nila. Tapos pinupulot namin. So yan. Tapos natin to. Babalitan natin ng SSD. Okay. So, magagamit ko na agad yung una kong tools, mga tools, no? So, pulot lang to. Pulot. Pwede na, lagayan. Yeah. Yan. So, ganyan yung itsura niya. So, ito, tatanggalin natin to. Ilayin mo lang na ganyan. See? So, papalit natin to. Okay? So, ito. May mga screw yan dito. Yan. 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 Tanggalin nyo lang yan. Tanggal nyo na. See? Ito na yan. Tapos, kailangan parehas sila. Parehas ba? Parehas, oh. Pagkatapos, ito, lalagay mo na rito. Pagkad. Ganyan. Tapos, iskruhan mo yan. Iskruhan mo dyan sa bilog-bilog na yan. Sasalpak mo ng ganyan. Tapos yun. Lagyan natin ng OS. So, nakabit ka na, no? Yan yung mga screw. So, lagay mo lang na ganyan yun. Mahulog mo lang siya. Ganyan. Tapos tutulok mo pa ganun. So, titignan mo syempre kung papasok dun. So, hindi ko magawa yun, no? Kasi hawak ko yung cellphone. So, post muna natin. So, yan. Align ko na, no? Tapos tutulak mo lang yan. Uy, mag-focus ka yan. Yan. Diba? Okay ba? So, yung score dito, yung score dyan, nandito. Ayan o. Pag tinakpa mo yan, maglalak mo yung dalawang score. So, ngayon, ibubot natin. Testing. So, ayan o. So, pulot lang yan, guys. Dito, sa Taiwan. Tatapon lang nila. Ayaw nila. Ay, luma na siya. Pero pwede pa. Diba? So, try natin. So, hindi to gagana kasi wala siyang OS. Yung operating system niya. So, kailangan meron kang ganito. Tawag dito, bootable disk USB, no? So, download nyo lang kailangan nyo lang ng mga 8 gig na USB. Tapos, salpak nyo sa computer nyo. Tapos, lagay nyo dun sa Google, how to create bootable disk. So, yun na. Makakagawa na kayo. I-download nyo yon sa Windows. So, legit yun, legit. So, lagay nyo rito. So, testing, no? Pero bago yon, pag inon mo to, pipindutin mo yung F2 para makita mo kung saan siya magbo-boot. Sabihin na magbo-boot, saan siya maghahanap ng OS. So, papiliin natin, dito siya maghahanap. Kasi di ba tinanggal natin? So, ang mangyayari nun, maghahanap siya ng OS doon sa hard drive. Eh, dahil tinanggal mo yung hard drive, pinalitan mo ng SSD, maghahanap siya dyan. Eh, wala naman laman yan. So, hindi gagana. So, kailangan dito mo siya papahanapin. Try. Yan, ang battery ah. So, yan nasaksa ko na sa UPS, no? So, pinutin natin to. Tapos pinutin mo tong F2. Pinutin mo lang ng pinutin. Ha? Ayaw? Why? Isa pa. Okay na. Nasaksa ko na sa UPS. So, pag pinutot ko tong ilaw na to, itong switch na to, pipinutin ko agad yung F2. So, go. Pindot. Yun na ilalabas yun. Ayaw. Isa pa. Yun. F2. Yun o. Natin nyo. Please wait. So, ganyan yung makikita nyo.
See? Ngayon, sabi, kailangan natin siyang i-boot sa USB. So, ito, gamit to. Ewan kung pwede at hindi pwede ang mouse. So, papuntahin mo yan sa, yan, ang ginagamit ko. Yan, nagalagulo na siya. Punta ka sa boot. Ngayon, pagdating sa boot, piliin mo yung USB. Pero hindi nakasalpak yung USB, kaya wala kaya hindi nakalagay di eh. Hindi nakalagay. So, i-try natin, no, kung gagana. So, ang alam ko kasi, pag ganyan, kahit hindi mo na piliin, susunod-sunurin niya yan. Susunod-sunurin niya yan. Kahit hindi na ako mag-boot, okay lang. Hindi ko napiliin to, no. Okay lang. So, yan. Yan ang mangyayari dyan. So, walang laman daw to. Pupunta siya rito. Wala ring laman, pupunta siya rito. Yun, may laman, makikita nyo to. Magubot na siya ngayon. Okay. So, try natin, no. Wag natin baguhin. Gusto natin kung ano mangyayari. Okay? Okay, pause ko lang. So, may mga nakasulat naman dyan kung ano yung mga pipindutin mo. So, pinili ko F10. So, wala akong binago, no. So, yes natin. Enter. Kapite. Okay. So, kahit hindi tayo nagpalit ng kung saan siya magbo-boot, yung list na yon hahanapin niyo ni isa-isa. Hanggang saan doon siya may makitang OS. So, ganyan na nangyari dyan. Tingnan lang natin, no? Post ko lang, medyo matagal eh. O, yan na. Yun! Nice! Ngayon, pag nahanap niya na ngayon yung si ito, di ba hindi na tayo nagpalit, no? Kasi nga, yung list. So, next mo lang yan. Next. Install now. Nice. Hit natin, medyo matagal. Post ko ulit, no? So, sabi niya, ganyan. So, wala akong product key. Pero meron to. Ewan ko lang kung nakasulat sa ilalim ng ganito. Yung mga luma kasi nakasulat pa eh. May sticker doon. So, I don't have a key. Tapos, pili ka dyan kung anong gusto mo. So, puro tayo. Tapos, next. Yan, tapos accept mo lang yan. Tapos next mo lang. Ito, Windows only. So, yan siya. 500 GB. Pero ang nababasa lang ng computer, 465 no. So, gagawin mo, mag-create ka dyan ng new. Nakasulat to. New. Tapos, hahatiin natin yan para may drive C, may drive D. Diba sa mga computer nakikita nyo ganun, no? So, yung drive C, dun yung mapupunta yung lahat ng mga tungkol sa software system niya. Tapos, yung isa drive D, dun ka pwede mag-save ng mga files mo. So, kagandahan nun, yung drive C, pag ipa-format ulit yung PC mo, yung drive C lang yung baburahin nila. Yung isang drive mo, hindi mabubura kasi nandun yung mga files mo. Pwedeng hindi naburahin. So, gawin natin 250 siya. Okay. So, tatlong letra. Tatlo. Ano na number yan, no? Kasi tapos MB. Yung ibig sabihin nun. Close. So, bigyan lang natin siya ng 220. Apply. Okay. Ayun. So, ito, located space. So, gawin natin yan new. Apply. So, dito ako magsasave sa partition 2, sa 214. Dito ko ilalagay yung OS ng Windows, no? Tapos ito yung magiging lagayan mo ng mga files mo. So, pili natin to. Yan. Diyan tayo maglalagay. Tapos, next mo lang.
Tapos yan na. Antayin mo lang. So, yung bilis niyan, depende sa PC mo, sa laptop mo. Okay. Legit. Subscribe! So, antayin lang natin, no? Post ko muna. Ang bilis niya. 3 minutes lang. Mabilis pa rin pala talaga tong i7 na to, ah. i7 first gen. Tama ba? Correct me if I'm wrong. So, ang bilis pa rin niya. Pero kung ano to, sa akin to, baklasin ko ulit to. Palit ano sa akin to. Palit thermal paste. So, ayan, no, mag-restart siya. Tingnan natin kung saan siya magbo-boot. Kung babalik ba siya doon sa dati. So, post ko lang, no? Medyo matagal eh. So, may lumabas na ganyan. Skip disk. Enter mo lang. So, ibig sabihin, nag-boot siya dun sa hard drive, dun sa SSD na. Dun siya nag-boot na. Hindi dun sa USB, no? So, pwede na natin bunutin tong USB. So, ayan, no? Okay? Yos! Subscribe! So, yan na nga, no? Nung nag-boot na nga siya, yan ang lumabas. So, yan na yung pinaka parang start niya. So, piliin lang natin. Philippines. Ano tayo sa Philippines? Sunod-sunod lang to. Sundan nyo lang. Kahit nga, next. Tapos, post ko muna, no? Tingnan natin yung susunod. Ayan. Keyboard, US mo na lang. Yes. Skip. Pa siya na. Tapos sabi niya, wala kang internet. I don't have an internet. Continue with limited setup. Okay. So ito yung hard drive niya dati. Magamit pa yan. So may pangalan nito is lagyan natin ng pangalan kahit ano. So post ko lang, no. So yan, no. Sulat natin pangalan niya. Password, next mo lang. So, yan. Hintay mo na. Tapos yan, lahat yan. I-off mo lang lahat yan. Off. Ano ba? Wala na, no? Except. So, yan. From hard drive to SSD. So, bibilis siguro siya. Bibilis naman siya. So, yan na, guys. Hintay lang natin matapos yan. Tapos, pag nag-boot, ganyan na. Susunod mong gagawin dyan, pag gumana na yan, punta ka rito, i-update natin siya, no? Pero kailangan nakakonect sa Wi-Fi yan. So, yan. Windows update. Tapos, check update. So, lahat nung, kasi nga bagong format to, hanapin niya. So, walang internet, no? So, gagawa natin yun. Tapos yan, retry mo lang. Tapos, okay, good to go ka na. Activation. Tingnan natin kung na ano yung dati. Pero ganun pa man. Okay na to. Hindi pa niya maano kasi nga wala pa siyang internet. Okay, go. Legit. SSD na siya.